74 Halos lahat ng mga establishment, lahat ng mga tindahan ay sarado. papunta ng uh, Centro de Salud para mas mapapilis tayo. Sarado po ang mga tindahan lahat at may mga pailan ilang naglalakad. Hello po mga kababayan. Ginawa ko po ang uh, vlog na ito para I-share ko po sa inyo yung current situation naming mga Filipino dito sa Madrid buhat na nga uh, magpatupad ng uh, lockdown ang uh, government ng Espanya. Ito po ay para ipaalam lang sa ating mga kababayan dyan sa Pilipinas, sa ating mga kamag-anak, sa mga kaibigan, kakilala at uh, sa ibang mga OFW sa buong mundo na kung ano yung kalagayan po namin mga Filipino dito sa Madrid. Ito po ay hindi para kayo ay mag-alala or maawa sa amin o malungkot. Ito ito po ay para lang maging aware po kayong lahat. Kasama ko po dito ang aking asawa at uh, dalawang anak, edad uh, 14 at uh, 19 at mula po noong uh, March 14 ay hindi na po kami nalabas ng bahay para magala o kung saan pumunta dahil uh, bawal na po at kung makikita nila nalabas kami kung kami ay magmamashalo magagala ay huhulihin at may uh, kaukulang multa kaya nandito lang po kami sa bahay at kung kami po ay namimili ng pagkain ay isa lang po sa amin ng aking asawa ang nalabas hindi naman po siya totally lockdown kasi po bukas naman po ang mga pharmacy kung kailangan bumili ng gamot ang uh, merkado kung, kung kailangan bumili ng pagkain, ang uh, hospital, ayan po kung mga magpapacheck up o kailangan pumunta doon para sa kung ano man sakit, bukas naman po 'yan at uh, kung lalabas man po ang isang tao para bumili ng pagkain ay isa lang pong tao ang pwedeng lumabas. At uh, pagdating po ng uh, merkado ay may sinusunod silang uh, may sinusunod kaming social distancing. Pagdating pa lang po doon sa merkado kung saan ako ay namili ng pagkain, ay may nakaabang ng guard para maglagay ng sanitizer sa aming mga kamay. Tungkol naman po sa aming uh, trabaho, mula po nung uh, March 14, ay uh, lahat po kami uh, sa amin pong impresa na pinagtatrabuhan namin mag-asawa, yun po ay uh, halos nasa limayatang restaurant. Lahat po ng mga trabahador ay nagkaroon ng uh, suspension ng mga kontrato. Ang ibig po sabihin, mula nung March 14 ay suspended na po ang kontrato naming lahat. Temporary lang naman 'yon dahil nga sa crisis na ito at uh, dahil isa yung empresa namin ng aking husband ay di wala na kami ng uh, trabaho mula pa noong March 14 pero yun po ay ipinasok sa government at yun po ay ang tinata ang tawag po nila dito ay uh, paro kami po ay pasasahude ng uh, government lahat po ng mga nagtatrabaho sa restaurant na binigyan ng paro ay ang government ang magpapasahod at uh, sabi po ng aking uh, kaibigan na matagal na po siya dito ay mga nasyonalidad na sila na nasa 70% lang daw po ang sasahudin namin mula sa gobyerno dahil kami nga ay nakapar. Kaya ngayon pong uh, katapusan, hindi namin alam nung aking asawa kung magkano po ang aming sasahudin at uh, ang sabi po nila ay ifreeze muna yung mga bayad sa ilaw, sa tubig, sa, uh, sa gas sa, at iba pang bid. At uh, hihintayin po natin yung sa katapusan pero... Nito pong isang araw ay tumawag yung agency ng kung saan kami ay nakatira Kasi po itong aming inaarkilahang bahay ay nakapasok sa agency At uh, sinabi niya na tuloy naman po yung bayad sa uh, yung renta sa bahay Kasi po ay nakatira naman kami dito Ang hindi lang daw po, ang nakafreeze lang daw po ay yung mga lokal, yung mga restaurants Yung mga tindahan na nakasarado dahil nga sa crisis na ito at doon po sa impresa na pinagtatrabaho namin, dahil nasa po yung restaurant niya, kami pong mga Filipino doon ay nasa 20 po kami na Filipino doong nagtatrabaho sa iba't ibang restaurant sa isang impresa. At lahat po kami ay wala pong trabaho. At uh, hindi lang po kami, ganun din po lahat ng mga Filipino nga nagtatrabaho sa restaurant na nag, dahil kailangang isara ang restaurant, wala na pong mga trabaho. Kaya hindi po namin alam sa mga susunod na buwan kung ano pong uh, mga mangyayari sa amin. At uh... Tayo naman pong mga Filipino ay uh, sanay sa hirap at sanay naman po tayo sa mga ganitong bagay dahil ako po personally ay laki sa hirap, laki po ako sa bukid kaya sabi ko dun sa aking uh, mag ama ay tipid-tipid muna tayo ng ating uh, pagkain, huwag tayong ubos-ubos kasi hindi natin alam kung hanggang kailan tatagal ang uh, crisis na ito kasi in-extend po hanggang April 12 yung uh, lockdown. Yun pong mga kaibigan natin na nagtatrabaho sa bahay, yung mga stay-in, ay hindi na po sila pinapalabas ng amo nila para mag-day off. At uh, dere-derecho po silang nagtatrabaho doon. Hindi ko po alam ang kanilang uh, uh, set-up kung yun ay babayaran sila or kung ibabawa sa bakasyon nila. Basta hindi na po sila pinapalabas ng kanilang mga amo pa sa kadahilan ng Natatakot po ang bawat isa, yung amo at yung uh, uh, Filipino nagtatrabaho doon na sa paglabas niya at pagbalik niya sa bahay ay may dala siyang kung anong sakit na pwedeng mahawa yung kanyang uh, pinagtatrabahohan. Kaya yung mga stay-in po nating mga kaibigan ay halos hindi na sila nalabas, hindi na sila nakapag-day nakapag off tuwing Sabado at Linggo. At uh, yun naman pong mga ibang externa na ating mga kaibigan na Filipina ay totally hindi na sila pinagtrabaho ng kanilang mga amo dahil nga kapag eksterna or stay out ay araw-araw na uwi sila sa kanilang apartment tapos papasok sila at uh, nag-aalala naman din ng employer kung ano mang madalang sakit ng kanyang... Uh, employee sa bahay pero yung iba po ay patuloy pa rin pumapasok at yung ibang mga Filipina ay nag-aalala din sa kanilang kaligtasan, sa kanilang kalusugan kasi natatakot rin silang pumasok araw-araw pero wala po silang magawa kundi pumasok kahit labag po sa kanilang ah, kalooban ang karaniwang trabaho po namin mga Filipino dito sa Madrid ay sa restaurants sa hotel sa mga opisina, meron ding mga nagtatrabaho sa ofisina. Yung po mga nagtatrabaho sa ofisina, ay pinayagan po sila ng kanilang mga uh, employer na sa dalhin po sa bahay yung kanilang mga trabaho. At ang karamihan pong trabaho dito ay uh, sa bahay nga, kaya yung mga stay-in at saka stay-out. Kaya maswerte po yung mga nagtatrabaho sa bahay kasi ay uh, patuloy po yung kanilang sahod. Dahil nga hindi na sila pinapalabas ng kanilang employer. At kami pong mga nagtatrabaho sa restaurant, sa hotel, ay yung pong mga nagsaradong mga lokal, ay mga wala po kaming trabaho. Dahil nga po ito ay uh, ipinasok ng aming impresa sa RT o yung kami ay magpaparo, at ang uh, government po ang magpapasahod sa amin. Pero yun nga pong sahod ay hindi siya buo, wala siyang bonus, wala siyang ibang kung ano at uh, 70% lang daw po ng aming sahod ang aming sasahodin. Pero ganun man ay uh, nagpapasalamat pa rin ako sa Diyos kasi ay uh, nandito lang kami sa bahay, wala po kaming sakit, malulusog po kami at uh, yun po ang pinakaimportante. Sabi ko nga po dun sa aking mga kaibigan ay uh, magpasalamat pa rin tayo dahil uh, huwag tayong mainip, huwag tayong mainis, huwag tayong uh, uh, mawala ng pag-asa dahil uh, matatapos din po ang lahat ng ito. Basta wag lang po tayong mawawala ng pag-asa at matatapos din ang lahat ng ito at uh, alam ko po na kaya pa nating bumangon, kaya pa nating uh, Uh, magtrabaho ulit. Ang pinaka-importante sa ngayon ay ang ating kalusugan, ang ating katawan, dahil nag-iisa po ang ating katawan, kaya kailangan po nating alagaan. Makinig po tayo sa sinasabi na mag lang po tayo sa bahay, huwag po tayong lalabas, kung lalabas man, bibili lang ng pagkain, para po maiwasan yung pagkalat ng kahit na anong mga sakit. At uh... Sumunod po tayo sa sinasabi sa atin na dyan lang po muna tayo sa bahay. Marami pong paraan para ma-enjoy nyo yung pag stay nyo sa bahay. Marami pong mga uh, pwede nyo gawin, kausapin nyo yun yung mga kaibigan, yung mga pamilya nyo sa uh, ibang lugar. Ito po yung tamang panahon para mangumusta kayo sa kanila. Alam ko po na matatapos din po ang lahat ng ito. Maging positive lang tayo, maging matatag. Huwag po tayong uh, mawalan ng pag-asa, patuloy na magdasal. Patuloy po nating ipagdasal ang lahat ng mga frontliners, ang lahat ng mga namumuno sa ating uh, bansa. At uh, pagdasal din po natin yung mga may sakit na sana ay uh, malampasan nila ang kanilang mga dinadanas ngayong sakit at sana ay uh, gumaling na po sila. Yan lang po sa ngayon at uh, marami pong salamat. Mag-iingat po tayong lahat. God bless.